Gayon ha? Dapat may nas. May intermission number talaga. Okay, hindi na sayo. Kaman sila pag-practice. Kamao? Oh, grabe yun. Pero tahong kasi baka gusto na yan sa may 10-6 pack. Sayo. Sayo. Ay ho, yan din si Cyril. Ay! Wala kayo. Hello! Sunaday. Kamao? Nabawasan. Perfect ko kilaw. Nanganala na magkakaroon. Kalam. Ako na Roberto. Wala mo pag-asaryato ng mga ano, Dapat yung pakapis pa to. wara ma. Kailangan din kasi ito pinakabayo. Wara. Wala na pagtitindaw. Wara ma. Pinali mo ko sa Miracle Coffee. Wara naman, hindi naman. Gusto lang talaga niya kaupot. Paupunan mo. Kaya mo ito sa mga. Inano ko eh, nalalaya, inirgiro ko na lang yun. Ang i-return yun, ano, bali? Navy ha? Ha? Tene. Ano, Air Force. Oo, meron yan. Paita na. Pinahit ko na nga. Engage na. Kailangan ka lang muna. O, magpapagpapala sa US. Oh, makatuna ako next year. Oo, mabal mo yun. Congrats, congrats. Chocolate. Wara naman, okay na yun. Kapag kumanya. Dark chocolate sa ako. Dark. Ka talaga to. Ka-entertain. Ka-entertain. Mapag-aral man pa namang istorya sa English pala. Tapos di rin man siya nagka-count. Bro lang yan doon. Sige, tantabili. Nagbibideo ko ngayon. Oo, di Oo, ano video. sa'yo. Okay lang yan. Tingnan eh. Raway mo. Tikman. At Ano ka nagabot? Kasi lang nagkapara sa'yo mo. At least may peace of mind ka ha. Wala na. Pwede mo pang pula na nga din. Sabi ko ka, at least may peace of mind. Sabi ay, tis ko na may pisot mo ko niya. May nana, Peace of mind. Ay, mayayag-yagan na. Maganda po kung napisot na. Nakabungol yan to. Aray! Lang ano, tapos baga, bahasa ka sa English talaga. Hey Joe, good morning. Ano pa? Para naman yan to. Dahil naman yan. Pero ba, ano ba yun? Matindog ba yun? Gaano pansin? Gusto lang sa ito talaga, mga kaupot na. May pamilya mas siya sa panahon. Divorce. Divorce. Sa panahon, tulo ang bata niya. Gusto lang man sa may kaupot. Naghanap talaga. Nagano siya, may inano siya na tao na maghanap. Tapos siya to na yun, ako ang pinili niya. Ay, kung may pakilala ngayon ako sa'yo, mga ano yun eh. Yan is ma. Mayat man na intention. Ang tubayada ni Endo. Magayon man, inano. Hindi sa'yo mo, mayat man na intention sa ito. Mayad man. Kaya kung diri mayad, utong ko ito na nagano sa kanal. Nag-matchmaker na ako. Kaya sabi niya, pag may problema, siya nag-aayos na. Kaya siyempre sa ano yung sa kultura baga. Oo. Tapos ang attitude. Tama, dali ka muna pagkal. Kami napagal naman katin doon. Celebration, yes po. Grand alumni. Hi, Mark. Kapukos lang sila dito sa kuan. Nagkakaabot din ang video na. Pag mapundo na si Rocky.
Thank you sa 10 million. Who is the occasion? Grand Alumni High School. Hindi ba niya po? Okay, let's go. Hi. Una-unahin. Masigop mangyari. Makasabay man. Kanarag sila. Thank you. Sa likes. So, unahan pala sila. Dapat talaga nag-isip kita. Ang parid nga, hindi yun ang tatlong hirapan. Dapat ano Pwede puro kami sa parapantamin. Para din sa likod. pero ang bat's good saan ka mang daghanon sira. Ako na ko talaga. Pagpilitan ko na. Ako na eh. Magpapagdibag ha. Pamantamin na pati. Ano-ano ba kayo? Makararo ay man. At least ang tao sa fair. At least lang, 2 person tama kayo pa mo doon. Ay, napanis. Karon na padis lang, aray. Ito ba ka mo? Si Jay na mo. Para matukto. Puro man nakarang sa lalaki, tuwan-tuwan. Lagi. Okay. Salamat. Kaya din na kami. We're here na. Galianosa National High School. Kasampiat na. Dapat ko ang kadedebat sa ring asana. Para in. Susunod, Jay. Ba, may balak pa magsunod na hayi. Siyong kaya madama. May balak pa magano ha, magano ito. Sino? Atin lang. Sino? Hindi ko naman ma-official eh. Ako lang, kung magbas pa na sa masunod. Nice school. Thank you. Yes. This is school where I graduated in Oo. high school. Balik, magtrapaw. Itago lang ito sa pants. Ito mo, out. 3 years. Lupa na ito. Ba, naihatag mo na lang sa ako. Pakanabangan pa. Pagkat to, tiksan mo ata. Kaya ako pinagay kasi ano, madam. Upo na! Balik ka na rin! Eh, karagopod, nahain ka para hanap ka na mo. Ato kipasawa ka sa magbuwan. Ato kipasawa. Nasawa niya. A grand alumni homecoming. Dapat yung napunta ng mga bata pa para madaghan dito kayo. When did you graduate? 2003. 2001. Batch 2000.
Moya dan room dati sa Lismuk ha. Edi, maray. Wow! Ay, iba na yan ha. Di rin na yung dati. Kain man na nanuta. Ay, parang ibahon man ha. May ano na dito. Sa mga kurang din na nagkaroon. Welcome Match 2004! Ulat ko na kami na Ulat ako na. Kaya tatawagan kita. Huwag niyo kami gagahoy. 2003 kita, 2000. And of course, let's welcome Match 2003! Yehey! 2003. We welcome Batch 2002! And let's now welcome Batch 1998! Ay, nandun na. Kain kita. Kain kita. Ayun. Kagayon. Happy birthday, the Centenarian Batch Graduate. 1998. Press. Hi, picture. Yay! Barcode. Oh my God, beautiful. Kagayon, balay na balay. Uy, kagayon talaga. Puro mga parain ang nagkakaroon ng oh my God. Gayon. Ano naman ang pagkao? Wow, ganda. Look. Ano naman ang kaulong pa? Di ba opening niya? Ano naman ang kaulong? Oo, diyo lang yan ha. And now let us all welcome Batch 1999!
97. Seven. Yeah, still dancing. Batch 1997. Okay, let us also welcome batch 1996. Nice. Thank you, Mark. Yes. And now, arriving, we welcome batch 1995. Again, we are requesting those who has an entry for Pantomima dance, wag po munang pupunta sa inyong mga areas. Dito po tayo sa tapat ng stage. Again, 1995, place yourself here sa may tapat po ng stage for the Pantomima dance. Beautiful. We are also requesting batch 1997 Pantomima dancers. Dito po tayo sa may tapat ng stage. And now, let us welcome batch 1994. Magbabas pala. Good evening, Sir Fred. I'm Juan. I'm joining alumni. We welcome the entrance of batch 1990. Of course, we welcome batch 1989. And now let's welcome batch 1988. Again, Pantomima dancers of batch 1988, dito naman po kayo sa may stage area. Again, calling the Pantomima dancers of batch 1988. We welcome batch Why not there in 1993. advance? No dress, Sir Fred. No dress. Arriving now is batch 1993.
of batch 1991. Pantomima dancers of batch 1991, proceed po tayo dito sa may tapat ng stage. Again, dancers of batch 1991, proceed po tayo sa may tapat ng stage. Perma? Ay, thank you. Lock, sir. And now approaching batch 1992. Pantomima dancers of batch 1992, please proceed here in front of the stage. Again, the Pantomima dancers of batch 1992, please proceed here in front of What the is stage. that? Pantomina, ano? Hey! Ito na ang mga bagets. Pagabanin naman. Batch 1987. Pantomina. Bagets dancer of 1987. Please proceed here in front of the stage. Pantomima 1987 dancers, please. Ha? May t-shirt ka na? Ano ko inalagay? And now let's welcome batch 1986. Sir Fred, grand alumni, high school. Grand alumni. Where's batch 1979? Wait, I need to find batch 79. Wait, maybe going there. Over there. Maybe wait. All handsome and beautiful 1985. 1985. Bayagi ako nila I need to change. Maliwan ako. Maliwan ako sa uniform. Sige, salamat. I need to change. Okay na, muraman ini. Saday man lang ini. Wait. Oh. Okay na. Pero salamat. Okay na. Thank you. Of course, let us now welcome batch 1984. Nanakaw nun ta. Wala na. Ikaw na lang magkatan. Ikaw na lang. Ayun. Okay lang. Later na. We welcome batch 1983. Nice, good. Thank you, Sir Fred. Look. Grand alumni, GNHS, grand alumni coming. 26 batch. As well as now welcome batch 1982. 1982. 1979 closer
6, please remain in your places. And now let's welcome batch 1981. 1981, Sir Fred! Closer! Pantomima dancers of batch 81, please proceed here at the event. Nineteen 79. Going to tell Mike I watch you main shorts. Next batch arrived. We welcome batch 1980. Again, yung may mga pantomima dance entry po, dito po tayo sa tapat ng stage. Again, to those batches na meron po ng entry for pantomima dance, dito po tayo sa tapat ng stage. Kung wala, we can now go back to our places. And so you're standing in... Oh my God! And so And friends, let us now welcome the oldies. We welcome batch 1979. 1979! Sir Fred! Sir Fred! 1979 look. Batch 1979, welcome po. Oh my God, beautiful! You're beautiful, oh my God! Ay, wait. Oh, 1979. Yes. Oh, look, 1979. Here we are. 1979. Wow, oh, look, Sir Fred, 1979. Very beautiful and handsome, 1979. Natulo. Look, 1970. So we are still waiting for the other batches to arrive. Powder in. Not too old. Welcome batch 19. Dito ka naman.
Oh my God. And of course, we welcome Batch 9. Bye-bye, Sir Fred. Bye.